Hanggang lumabay na at amoy na amoy siya Kan ko ba kamu yung lang? Yawe. Kan bisa kan Hajak mi ngang ko hiu. Mama jok mi ngang alai. Kai na yu na hi nang. Mama yu yak na. Ito po mga pangalan. Namay basa iyo. Nanyang kayo na hapanay, kayo Naya kakabagyan na ako. Hehehe